pagkakaiba po niya ng officers and members of the BSP Mayon Executive Board, hindi po sa people, hindi po sa Sangguniang Bayan Session Hall. Bali po, ini po ang unang executive board meeting ng Mayon Council. Bali po, ang samuya pong mga agenda, iyo po ang financial statement kang nakaaging taon. Siyempre po, pagtutukaran ni man sa proposed council budget asin sa mga council events. Bali po, sa iba't ibang sektor po ang miyembro kan Mayon Council. Ang satuyangan ni po niya na chairman, iyo po ang dating gobernador na si Governor Noel Rosal, asin ang vice chairman. Bali, duwa po pala kami ni Governor. At sa tuya po incumbent governor na si Governor Greg Slagman at ako po bilang nominee man digdi sa as vice chairman. Kaibahan po si Sir Henry digdi po sa Mayon Council. Kaibahan man po si Sir Marvin. At nga ni po maugma po kami sa council na siya po nag-join kang nakaging training sa Laguna. Bali po, iyo po ini ang pagtutukaran mingon yan sa mga events, as in siyempre po sa collection, na iyo po ang kumbaga sa lifeblood man kan sa tuya pong organisasyon na nakabase po sa mga donation, as in sa mga sponsorship kan sa tuya pong mga eskwela. Dahil naparitanta po, maatin po at sa tuya pong director kang DepEd, digdi sa province of Albay, si Dr. Samantela.